Can you hear, can you hear, can you hear my voice? Coming through, coming through, coming through the noise. Mary Florabel, ang batang tinaguriang The Tyneside Strangler. Ito ay dahil sa murang edad na 11, nagawa niya ang krimen na kahit na sino'y hindi mag-aakala na magagawa ng isang bata. Sino-sino ang kanyang mga naging biktima? Ano kaya ang tumatakbo sa isip ng batang ito? At kung bakit niya nagawa ang mga malademonyong krimen? Lahat ng iyan ay ating sasagutin at dapat niyong pakatutukan sa videong ito. Pero bago ang lahat, kung first time mo sa aming channel, ay mag-subscribe ka na at pindutin ang bell icon para maging updated ka sa ating mga susunod na kwento. Si Mary Bell ay ipinanganak noong May 26, 1957 sa Scotwood, Newcastle, England. Ang lugar na ito ay napakaliit lang. Sa liit nito ay halos magkakakilala lang rin ang mga tao na nakatira dito. Di tulad ng ibang syudad, ang Scotwood ay isang napakahirap na lugar. Talamak ang prostitusyon at ang mga tao ay hirap na itawid ang kanilang mga pangangailangan dahil sa kahirapan. Ang kanyang ina ay si Betty Bell, kilalang prostitute sa kanilang lugar. Ang kanyang ama naman ay isang notorious na kriminal. Silang dalawa ay kadalasang wala sa kanilang bahay. Kaya naman si Mary ay laging napapabayaan at iniiwan lang sa kung sino-sinong kapitbahay o mga kamag-anak ang mapag-iiwanan. Si Mary ay isang magandang batang babae na may asul na mga mata. Ayon sa kanyang mga guro, si Mary ay mahusay sa klase. Ngunit may isang bagay na kapansin-pansin sa kanya. Ito ay ang kanyang kawalan ng emosyon. Si Mary ay isang bully at laging inire-report na nananakit ng mga kalaro. Isa sa kanyang mga naging biktima ay nagkwento kung paano siya sinaktan ni Mary. Ayon sa biktima, isang araw na kalaro niya si Mary ay sinakal siya nito at pinuno ng lupa ang kanyang bibig hanggang sa hindi na siya makahinga. Mabuti na lang ay nagawa niyang makapiglas at makatakas. Si Mary ay may isang babaeng kaibigan. Siya ay si Norma Bell, na 13 taong gulang ng mga panahong iyon. Bagamat magkaapelyedo, hindi sila magkaano-ano ni Mary. Si Norma ang naging kasabwat nito sa pagsasagawa ng mga krimen. At siya rin ang naging susi sa pagkakadakip kay Mary. May 25, 1968, isang araw bago ang ika-11 kaarawan ni Mary Bell, naganap ang kanyang unang pagpatay. Ang biktima ay ang 4 taong gulang na batang si Martin Brown. Natagpuan ang kanyang bangkay sa isang abandonadong bahay. Duguan at puno ng laway ang kanyang mukha. Sa di kalayuan ay may nakita ring bote ng sleeping pills. Kaya naman, inisip ng mga pulis na aksidente lang ang nangyari. Ngunit, sa patuloy na pagulong ng investigasyon, kanilang nadiskubre na hindi aksidente ang nangyari. Si Martin Brown ay namatay dahil sa matinding pagsakal. Dahil dito, ay agad na nagsagawa ng malawakang investigasyon ang mga kapulisan para mahuli ang serial killer. Ang hindi nila alam, ang pumatay sa batang si Martin Brown ay isa rin palang bata. Ito ay si Mary Bell. Noong araw na nadiskubre ang bangkay ni Martin Brown, nagpunta pa si Mary at Norma Bell sa bahay ng biktima. Umiiyak pang binalita ng ina ni Martin sa kanila na patay na ang kanilang kalaro. Ngunit imbis na malungkot, ay nagtawanan pa ang dalawang magkaibigan at sinabing, "Alam namin na patay na si Martin." Nainsulto ang ina ni Martin at sa galit niya ay pinagsarahan niya ng pinto ang dalawa.
Nagpatuloy sa paggawa ng masama ang magkaibigan. Nagtungo sila sa isang nursery school at doon ay sinira ang mga kagamitan. Sa loob, nagsimula rin silang sulatan ang mga pader. At isa nga sa kanilang sinulat ay ang pag-ako sa pagpatay kay Martin Brown. Nang makita ito ng mga pulis, ay kanila itong pinagsawalang bahala dahil mga bata lang ang may gawa nito at naghahanap lang ng atensyon. Ayaw nilang malihis ang kanilang investigasyon at baka makatakas pa ang tunay na pumatay sa bata. Sinasabi na ang pagpatay sa batang si Martin Brown ay ginawa ni Maribel ng mag-isa. Pagkatapos ng insidenteng ito, ay tila naging uhaw na sa dugo ang batang napuno ng kademonyuhan ang pag-iisip. 2 buwan matapos ang pagpatay kay Martin, ay nakahanap siya ng panibagong biktima. Ito ay ang 3 taong gulang na si Brian Ho. Sa pagkakataong ito, si Maribel ay hindi nag-iisa. Nakapagpasya si Norma Bell na subukan ng ginagawa ng kaibigan at maranasan ang pakiramdam na pumatay ng isang tao. July 31, 1968, dinala ng magkaibigan si Brian Ho sa isang bakanteng lote. Tulad kay Martin Brown, pinatay si Brian Ho sa pamamagitan ng pagsakal. Ilang araw ang lumipas, hindi pa nadidiskubre ang bangkay ni Brian. Muling binalikan ni Mary ang biktima. Marahil ay hindi siya nakontento sa kanilang ginawa. Dito, inukita niya ng letrang N na ginawang letrang M ang tiyan ng biktima gamit ang isang gunting. Hindi pa siya nakontento ay pinagsusugat at pinutol pa niya ang maselang parte ng katawan ng kaawa-awang biktima. Nang matagpuan ang bangkay ng bata, agad nagsagawa ng malawakang investigasyon ang mga pulis. Sa halos 500 bata na kanilang na-interview, 2 ang nakitaan nila ng kahina-hinalang sagot. Ito ay ang magkaibigang Norma at Maribel. Pareho silang papalit-palit ng statement at humahalakhak habang tinatanong ang tungkol sa pagpatay. Napansin rin ng isang investigador ang naging reaksyon ng batang si Mary nung panahong binababa ang kabaong ni Brian Ho. Nakita niya itong humahalakhak at tila nasiyahan sa kanyang nakikita. Dahil dito, ay agad na inobserbahan ng mga pulis ang 2 batang magkaibigan. Hindi nagtagal, sumuko sa mga pulis si Norma Bell dahil sa labis na siyang nakokonsensya sa kanilang nagawa. Kanyang inilahad na si Maribel ang pumatay sa bata. Siya ay nanonood lang habang ginagawa ang krimen. Dahil sa kanyang pag-amin, silang 2 ang hinuli at kinasuhan ng manslaughter. Agad ring naiugnay ang naunang pagpatay kay Martin Brown sa nangyari. Kinalaunan, inabsuelto sa kaso si Norma Bell at ginawang witness. Si Maribel naman ay hinatulan ng indefinite imprisonment. Ano kaya ang tumatakbo sa isip ng batang si Maribel? Bakit niya nagawa ang mga krimen na ito? Nung si Maribel ay musmus pa lang, ilang beses na siyang pinagtangkaang patayin ng kanyang ina. Una na rito, ang di umanong aksidenteng pagkakahulog niya sa bintana ng 2 palapag ng kanilang bahay. Bagamat aksidente, ay may mga nagsasabing sinadya umano siyang ihulog ng kanyang ina. Ang pagkahulog niyang ito ay nagdulot rin ng pagkasira sa isang parte ng kanyang utak. Ito rin ang itinuturong dahilan ng mga eksperto kung bakit ibang mag-isip ang bata. Pangalawa ay noong nakalunok siya ng maraming sleeping pills. Bagamat sinasabi ng kanyang ina na aksidente ang nangyari, sinasabi ng kanilang mga kamag-anak na sinadya niyang ibigay sa bata ang mga pills at sinasabihan na ito ay mga candies. Bukod sa pang-aabusong pisikal, si Maribel ay biktima rin ng pang-aabusong emosyonal at psikolohikal. Sa edad na 4 na taon, isinabak na siya ng kanyang ina sa prostitusyon. Ang lahat ng ito
ay mayroong kinalaman sa kung paano nahubog ang pag-iisip ng batang kriminal. Dahil na rin sa murang edad pa siya nahatulan, pinababa ang sentensya kay Maribel. Siya ay nakulong sa loob ng 12 taon. Sa edad na 23, siya ay pinalaya at binigyan ng panibagong identity. Makalipas ang ilang taon, si Maribel ay nagbuntis at nanganak noong May 25, 1984. Eksaktong 16 na taon matapos ang kanyang pagpatay kay Martin Brown. Noong May 21, 2003, pinagbigyan ang hiling ni Maribel na magbigyan sila ng kanilang pamilya ng panghabang buhay na anonymity o pagtago sa kanilang pagkakakilanlan. Ito ay na-update noong 2009 para maisali sa anonymity ang kanyang apo. Sa ngayon ay tahimik na ang kanilang buhay at wala nang balita kung ano na ang kanilang buhay sa ngayon. Education begins at home, ika nga. Naway magsilbing aral ang kwentong ito para sa mga magulang upang palakihin ng tama ang kanilang mga anak. Ano ang reaksyon mo sa kwentong ito, kabarbero? Huwag kalimutang mag-iwan ng comment sa ibaba. Mag-subscribe, i-like at i-share ang ating video para mas marami pang makakakita nito. A big shoutout sa ating mga solid kabarbero. Kay Kabarberong Rani Marahay, Kabarberong Love Gregorio, at Kabarberong Von Mamaril. Kayo ang ating featured solid kabarbero sa linggong ito. Sa lahat ng ating mga solid kabarbero, mag-iwan lang ng comment sa ating video para masali ka sa featured kabarbero of the week. Maraming salamat sa inyong walang sawang pagsuporta. Kita-kits sa ating mga susunod na kwento.